Hello, what's up everyone? Magandang araw sa inyong lahat and this is me again, IRWINS Vlog. So, welcome ulit sa ating panibagong tutorial mga lods tungkol dito sa plant versus undead. So, bago tayo mag-start, ang topic natin is yung farm. PVU Farm sa Android mga lods. So, tuturuan ko kayo kung paano i-install ito. So, bago tayo mag-start, kung bago ka pa lang sa channel ko, please hit the subscribe button and i-click mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa ating future videos mga lods. So, wag na natin patagalin pa. Let's do this! So, first, punta lang tayo sa Google, tapos search lang natin ang plantversusundead.com. Yan. So, pasensya nyo na, mabagal tayo mag-type And, yun. So, pasok na tayo dito sa So, andito na tayo ngayon. So, pagkatapos nyan, click nyo lang yung download. Tapos, click nyo po yung depende kung kaso nga lang, ang available pa lang is beta tsaka Android. So, click nyo yung Android, tapos nilalabas na download. Tapos, click nyo lang yung download mga lods para goods. Click lang po, tapos may ng parang restriction, tapos click nyo lang yung okay. Yan, magda-download na ngayon yan. So, antay lang kayo ng konti kasi medyo medyo mabagal yun. Tapos click nyo yung install. Yan. Tapos open. Click nyo yung open. Tapos stop here. Tapos maghahanap po yan ng QR code. So, ang QR code is mahahanap nyo lang po yun sa punta kayo sa sa mga browser nyo na ginagamit para sa pag-download ng para pag-open ng Plant versus Undead. Tapos punta kayo sa market, di ba may marketplace, tapos punta kayo sa profile sa account, tapos click nyo yung QR code doon, tapos open nyo lang, tapos gamitin nyo lang yun. Tapos kung wala kayong picturean nyo, screenshot nyo, tapos gamit kayo ng ibang cellphone para pag in-scan nyo siya, madali lang, hindi na kayo mahirapan. Mas maganda magagamit kayo ng isang cellphone para i-share it nyo kay screenshot yun lang. So para madaling i-scan, hindi na kayo mahirapan kasi wala siyang ibang option kundi yun lang yun. So pag nabuksan mo na kunwari na-scan ko na siya, tapos papasok na siyang ganito. Hindi ko lalabas yung code ko dito sa kasi mahirap na account ko to kasi. Boom! So na-scan ko na siya, okay na. And tingnan nyo naman kung gaano ka-smooth ang smooth, sarap. Ang galing naman ng mga developer napaka-plant, mother tree, flower, yun, tatlo. My goodness, grabe, napaka-smooth, wala, ang galing naman, yun, wag nyo napansinin yung contribution natin, 32 lang yan lang yung kaya ko damot, pero mamaya baka magbibigay pa ako. Huwag kayong mag-alala at hindi tayo madamot sa contribution. Kumbaga pakonti-konti lang tayo magbigay. Huwag kayong mag-alala. So balik tayo. Napaka-smooth, sarap. Bakit? Grabe ka, devs. Ang galing mo. napakaganda. Ito ay
PVU Farm ng Android. Sarap po. So, ang inaano ko lang dito, may kulang. So, hindi mo nakikita kung ilan na yung PVU mo. So, hindi mo siya makikita. Ito yung kung ilan na yung count ng PVU mo. Yun lang ang kulang nila dito. Hindi nakikita. So, napaka-smooth. So, mga lodi, kung nasundan nyo ito, i-download nyo na lang mga lodi. Napakadali lamang po. Napakadali lamang po. Napaka-smooth. Oh, grabe, ang galing. Ang smooth ng laro na to. So, sana nasundan mo yung aking tutorial na ito. At kung bago ka pa lang ulit sa aking channel, huwag mong kalimutan po mag-subscribe and hit mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa aking mga future upload videos mga lodi. So, this is IRWINS Vlog signing out. Maraming salamat and magandang araw sa inyong lahat and ingat palagi. Bye-bye!